Hi guys! Today, gagawa naman tayo ng masarap na chocolate crinkles. Gusto nyo bang matutuhang lutuin ito? Panoorin nyo ang video na to hanggang sa dulo. Tara, magsimula na tayo! So guys, bago pala natin simulan ang video na to, siguraduhin niyo muna na napindot niyo na ang subscribe button at mag-comment kayo na I subscribe at personal kong tutugunan ang inyong mga komento. At heto ang mga sangkap na gagamitin natin. Meron tayo ditong harina, powdered sugar, cocoa, vegetable oil, asukal, itlog, vanilla, asin, at ng baking powder. So guys, sa isang bowl, pagsasama-samahin lang natin ang ating itlog, vanilla, vegetable oil, asin, at yung ating asukal. Then, i-mix lang natin itong mabuti gamit ang ating hand mixer. Sa puntong ito, pwede na nating ilagay ang ating harina, baking powder at saka yung ating cocoa. Then, i-mix lang natin itong mabuti. At pagkatapos haluin, i-cover lang natin ito at i-chill ng overnight. At pagkatapos ma-chill ng overnight, pwede na natin itong i-bake. Gagamit lang tayo guys ng ice cream scoop para pantay-pantay ang size ng ating mga crinkles. Then, ilalagay lang natin ito sa ating powdered sugar at iro-roll nyo lang ito ng ganito. At pagkatapos, ilalagay lang natin ang mga ito sa ating baking tray. Then, ibibake lang natin ang mga ito ng 10 to 12 minutes. At pagkatapos ng mga ilang minutong pag-bake natin ng ating mga crinkles, papalamigin muna natin ang mga ito at once na malamig na ang mga ito, pwede na natin itong kainin. At heto na guys ang ating napakasarap na chocolate crinkles. Bon appétit!
Sana nagustuhan niyo ang recipe ko na to at itry niyo din. Alam ko na sobrang magugustuhan niyo ito. I hope you guys enjoyed this video and please make sure to thumbs up, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Thank you so much guys for watching. See you in my next video. Bye!